마치고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 What's up mga katigom? It's me, Bryce, and welcome back. So, ayan guys, welcome back to my channel. So, for today's video is wala lang. Gusto ko lang mag-vlog and ngayon is kakatapos ko lang ng gawaing bahay. Like, tapos na akong magwalis, maghugas. So, ayun, so ngayon is magkakape lang ako. So yun lang aking breakfast, magkakape. And meron pala akong i-haul sa inyo. So maya maya, so ngayon is magsusuklay muna ako ng buhok kasi yung buhok natin best. Hindi ko alam kung makikita nyo. So, ayan guys. So, ayan. So, let's just grab some coffee. So, this coffee is Tora Cafe. So, ayan. Creamy siya guys. Hindi ko alam kung anong nito, pero ayan. Kape siya, kape. So, ayan. Titimplahin ko lang muna itong kape na to. So, after nito, breakfast. So, mag-breakfast talaga. So, hindi ko alam kung anong ulam namin, pero titignan ko ito dito. Ayan, tignan ko yan dyan. So, timpla muna ako ng kape. So, ayan guys, I just had my coffee. So, ayan. Tapos, lagyan ko ng tubig. Yung, lang. So, ayan lang. So, ayan guys, ito pala yung ulam namin sa umagahan. So, breakfast time. So, we have here, ayan, pareha lang yan sila. Magkaiba lang yung lalagyan. Tapos, ito kanin. Tapos, merong kanton. Itong kanton, kagabi pa to. Pero may tira, di ba? So, ayan. Pero, hindi ko kakainin lahat itong kanin. Mga dito lang. So, tapos, mechado ba tawag dito? Pero, ayan. And my coffee. Ayan, coffee. Shoutout sa mga coffee lover dyan. So, ayan, let's eat. So, ayan guys, kakatapos ko lang kumain. So, ayan, I will continue drinking my coffee. So, ngayon, di ba, sabi ko kanina, may i-haul ako sa inyo. So, inom na tayong kape. Dito pala yung camera, Di pala dito. Nakatingin kasi ako sa sarili ko. So, ayan. So, ayan. Meron pala akong nabili na Watsons. Hindi naman madami. So, ito yung kinuha ko na siya. Ayan, Watsons. So, ayan. So, mag-haul tayo, guys. So, ayan, guys. I-haul natin tong laman ng nabili ko sa Watsons. So, actually, kahapon ko ito nabili. So, siguro napanood nyo na yung grocery haul. So, sabay ko binili ng grocery at saka Watsons. So, ngayon is Watsons haul. Hindi naman ito madami. Konting-konti lang yung mga kailangan ko lang. Maybe this
item is kailangan ko but sa inyo is hindi, okay lang, basta it's up to the individual. So the first item is ayan. So we got, ayan, bumili ako ng Medguard toothbrush. Ayan. So apat siya guys, merong blue, violet, orange, green, and ayan, diba? So bongga siya. And bumili rin ako ng cotton Medguard. Hindi ito sponsored ng Watsons or mang brand na mamimension. So next is this one. So Pretty Secret na sabon. So itatry ko lang ito para din yung parang sa yung Korean na sabon din. I like Korean product kasi hiyang siya sa akin, lalo na yung mga Pretty Secret, yung mga made in Korea. So ayan. So lightening Gluta soap, and with glutathione and vitamin C. So meron siyang claims na ayan, lightening, moisturizing, and deep cleansing. So dito yung mga direction. So ayan. And bumili din ako ng cotton buds. So ayan, para maglinis naman tayo ng tenga bay. And I just bought sunblock. So ito yung pinakamurang sunblock na nabili ko for 49 pesos each. So ayan, 49 sunblock. Ayan. And so going back, so I just bought Quick Effects eye cream, dalawa, kasi malakas ako sa eye cream kasi yung first time in my life na malaki yung mga eye bags ko. Pero ayan, kailangan natin mag eye cream since lagi tayong puyat, kahit di naman tayo charang. So ayan, dalawang eye cream, and naubos ko na yung isa kong eye cream, and magwa 1 year na yung eye cream na yon. And ayan, and also pimple eraser. So pimple eraser, in case na magka-pimple tayo, so lagyan natin and para mag-dry siya, and effective siya sa akin and sa mga friends ko. And ayun, so nagda-dry siya and nakakawala siya ng tulad nito 2 days lang ito tapos nag-dry na siya. Ayan, exposed kasi ako sa alikabok, marami alikabok namin dito dyan. So yun, and ito last item na ito guys. Ayan wala na. So na lang, tawag dito, i-recycle natin ito. So ayan, so the last item na binili ko is itong Belfour. Ayan, Belfour whitening solution. So ngayon guys, ito yung secret kung bakit hindi na ako yung cream na deodorant, ito na lang spray, 75 pesos to. So nakakawala talaga siya ng asim na amoy sa kilikili, and it helps na mag-whiten yung kilikili mo. Pero sa in case ko is mabuhok yung kilikili ko, nag-whiten din naman siya and moisturizes siya, and hindi nangangamoy yung kilikili ko. Pero hindi naman talaga nangangamoy, pero minsan umaasim. So ayun lang guys. So yun. So guys, ayun lang ang ating video. So dito ko na lang inahan video kasi wala na din naman akong gagawin after nung haul. So ayun, pinakita ko lang yung yung breakfast ko, tapos nag-haul. So ayun lang, dito ko na yung aking video. Thank you so much for watching, and please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. And please follow me on my social media accounts down in the description box. So ayun lang guys, thank you so much for watching. Hope to see you in my next video. This is Brooks Tiguman saying annyeong, no hate, just love, bye.